Ah, gusto ko lang ka. Aman. Gusto mo naman na. Anong tabos mo? Gusto mo ka. Gutom ka? Permit na nagutom mo, di pa tayo gutom ka. So, wala ko rin nga nabalaan nga pagkaon. Matipid kagit. Kag makalis kita. Unlimited na, oo, may ara sila nga damo nga, ano, nga mino. Unlimited na, oo. Taga 150 lang siya, tamang ka barato. Oo, may katuan naton sa may ang ilang restaurant, ang ilang landmark sa may Coastal Road. O, katanan na. Gusto naman kung gano'n, gusto ko naman magkaon. Sige. Nakata. 2 hours later. So, rin natin sa may that 60 dinner. Okay, so makita na ito ng natin video. Okay, so ayun na mga ka-magic. Yari kami diri subong sa may that 60 dinner. Okay, so gatilawan naman nato ng ilang pagkaon. So, before kami magsulod, so kapasalamat din kami gali sa nag-sponsor na naman sa amon. Okay, so hindi lang namo pagsugid, hindi lang namo pa-mention ang ilang pangalan, kay hindi ko siya gusto nga private sila. Thank you so much. Kita ko gini nga bulig sa amon kag sa amon niya vlog. Okay? So, ayun na mga ka-magic, opta mo kami magsulod dire sa may that 60th dinner. Okay, ready? 1, 2, 3. Here we go. So, ayun na mga ka-magic, masulod na kami dire sa that 60 dinner. Okay. So, kaopdan nyo kami dire masulod. Hindi gid ka mo dire mag-inosolo, tama gid ka namin sang ilang pagkaon. Kita nyo naman. Nalanero bao. Are ka lang dire sa may party. So, may party lang nun, bonggang ilang mga mino. Ando pista lang. Okay. So, yun mga magic, mag-order muna kami. Okay, magic, yari na, mayroon kita sang plate. Okay, so, makakuha na kita sang food. So, kita nyo naman, do pista lang dire. Damo guys, so kakulo namin. Kakulo namin na mabinggan. So, yun na mga ka-magic, mapungko na kami. So, mag-start na kami sa kaon. So, ayun na mga ka-magic, before kita mag-start magkaon, so syempre, salamat kami gali sa nag-sponsor sa amon. And then, shout out gali sa nga mga taga-Barangay Airport, sa mga sister ko po from Dubai and Lebanon, at mga brother ko po sa Palawan, mga cousin ko po from Laos, Thailand, sa mga cousin ko din from Maynila. Okay, so before po tayo kumain, okay, so ma-pray kita na. Ating ko sa mga taga-Barangay gabay mo Panginoon, Lord,
pati ng mga pamilya ko, Lord, para sinuro na yan. Take the rigtigit sa blessing yung ginatag mo. In Jesus' name, Amen. So, yun ang mga ka-magic. Kauna. Namin. Hi guys, kaon pa. Ay, kaon pa guys sa Tamos Kalop. Unlimited na sudan guys. Unlimited tanan. Unli rice, unli sudan. Kaon pa guys. Sa Coastal Road guys. Kasi ang adan sa Kikan anak mo Dad 60s dinner. So lamit guys, tumuda mo just kidding. Kung masa mahilig sa makamusakot, kadto nang malamit, ako na lang po, ang tanong. So, yun ang mga magic. Dalag ko, yung salok. Hindi ka mamunod, so magkakaon kami rin. Una sa tanan, manamit ang pagkaon. Kag barato pa, 150 pesos pag gusto ka na kaon. Eat all you can. Nagkulag ko nilang asgalo. And then may sila may mga pork. So ayun na mga ka-magic. Naman yan, ayubusan naman na yung pagkaon na muna. So makataon na ako. Ready? 1, 2, 3. 1 hour later. Te, lahat na gusto gamaan? Oo, nabuso na. Buso-buso. Ko. So, tama din ka namin sa ilang pagkaon dari sa may Dad Sexy Dinner. So, hindi ka mo dari nga mga ka-magic, hindi ka mo dari magdinulsal kung magkaon ka mo dari manamit na kag barato pa. So, tipid pa sa inyo bulsa. Okay, so 150 pesos ang itulyokan na. So, may ang ilang amino. Share ko sa inyo mga ka-magic. Diari sila nga. Syempre ang ilang rice, hindi rice. Syempre special rice nila. Okay? So may aris sila nga minong chop suey, scallops, hotdog, pork stick, bami, stupado, adobo, lempo, and then may fresh vegetable salad sila. Okay? So ang ilang drinks, may-ari silang drinks nga pineapple and then iced tea drinks, 20 pesos unlimited na. So may-ari man silang beef seed product. Okay, so may-ari silang Mountain Dew kay 20 pesos. So hindi na siya unlimited ng Mountain Dew. So may ang ilalang yang juice muna siya ang unlimited. Okay, so ano pa ginaulat nyo? Okay, so mga ka-Ilonggo kadto na kamo diri, hindi lang Ilonggo, kuminari diri nga katalang foreigner ano mo dira. So sa balalang mga family friends nyo makaon na mo diri. Tama ka namin ang ilagali nga landmark. Okay, so ang landmark nila diri sa may Coastal Road sa Pakyad. Coastal Road Pakyad. Okay, so kalaba sa Coastal Road mo. So mas start ang Coastal Road sa may Bilya. Okay, so Bilya and then Suok, magyan niya ang Pakyad, tapos amo na din dito. Kung dito ka man niya maagi sa may Biyak, sa may tawag na ang Tagbak. Okay, so start ka sa Tagbak, diretso lang sa punta, magyan mo ang Ungka, and then Hibawan,
Tapos dire nun yun. So, makita nyo gini dire. So wala siya pangalan. So ang iya pangalan ang mula na oh. Naman ang atal po din. Makita nyo dire. Kanamit sa pagkaon nila. Ano man color pula nga man. Okay, so bago kami exit, pasalamat kami gid sa nag-sponsor sa amon kili. Okay, so nakuing na salamat nga na sa pag-sponsor sa amon dire. Nagkaon kami dire. Okay? So don't forget support my YouTube channel, Arjun Luces TV. So please watch, like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. And then, so please support YouTube channel ni Desi Juan. Alright, so thank you so much for watching. Say, bye-bye!